Kasama natin ngayong hapon si Micah Sinobio, ang kapatid ni Frederick Sinobio, at si Rosemary de la Rama, ang kinakasama ni Frederick, isang construction worker. At ngayon, kritikal ang kalagayan matapos mabagsakan ng poste sa pinagtatrabahong construction site. Magandang hapon sa iyo. Magandang hapon po. Kumusta po yung kalagayan ng kapatid mo? Ngayon naman po medyo okay at nagagalaw naman na po niya yung kanyang katawan. Saan ba siya nabagsakan? Sa likod po, sa garden. Saang lugar? Sa kanila pong pinagtatrabuhan sa Green Hills daw po. Ilang araw na siyang nasa ospital? Bali, 12. So, nung mangyari yung aksidente, nasa oras siya ng pagtatrabaho mismo? Opo. Umaksyon naman ba agad yung kumpanya na pinagtatrabaho niya or yung construction na namamahala? Umaksyon naman po daw po agad. Dinala daw po agad sa malapit na hospital yung kapatid. Sa pagkakaalam nyo, tumutulong ba sa pagpapagamot sa mga pangangailangan ng iyong kapatid? Opo. Yung magkapatid mo may pamilya? Meron po. May mga anak? Meron po isa. Ayun. So, magandang response ito, partner, o dahil umaksyon yung kumpanya? Tumulong Opo, agad? tumulong po. So, pwede nyo po bang na sa amin? Anong klaseng poste ba itong bumagsak sa kanya? Ang bumagsak po sa kanya ay parang poste po ng semento. Oh. Na kumbaga po yung tinayo po nila yung sa may parang sinandal po yata po nila sa may banding gilid. Ay hindi naman po. Ayan, yan yung pinangyarihan. Tapos biglang tumumba. Opo, bigla pong tumumba. Hindi siguro, ewan ko kung baga hindi yata po pantay yung pinagtayuan nila. So talagang aksidente. Opo, di yan po sa totally yun dyan na po siya sa bungad. Naglakad po siya, totally. Tapos, pagtalikod po niya, hindi naman inaasahan, yung tinayo po nilang poste na semento ay bumagsak daw po sa Lumaos balikod. siguro. Sabi po nung doktor, ay kailangan nga po masitis ka ng ulo ng kapatid ko. Gawa nga po nung pamamaga sa loob ng utak na. Sinabi nga po sa amin na kailangan daw pong uoperahan sa ulo kasi may mga namuong dugo. Pero itong kapatid mo, ano ngayon, conscious? Nakakausap nyo ba? Nakakausap naman po. Pag tinatanong namin, siya man ay yung nauulang yung ulo niya. Kumbaga, so hindi siya nakakapagsalita ng maayos? hindi po kasi may ano siya sa bibig, tubo. Yan po yun. Nasa linya na si Ma'am LB. Ma'am LB, magandang hapon sa iyo. Yes po, magandang hapon. Opo, Ma'am LB, ano po ang maitutulong natin dito sa ating kababayan na nabagsakan ng poste, konkretong simento at ngayon ay nasa ICU ng BRHMC? Pero Diyos, Ma'am Remy, pag ganito po yan, once po may deal na siya, dalhin lang po sa atin sa Malasakit Center. Rest assured po, gagawin natin ang lahat para maging zero balance sila. Opo. So, ibig sabihin, wala po silang alalahanin sa magiging hospital bill dyan sa BRHMC at yan po Yes ay sasagutin ng Ako Bicol. Yan po sa At Diyos. kung may mga maitutulong pa tayo, wag lang sila mag-atubiling lumapit dyan sa inyo, Ma'am LB. Ano po? Yes po, puntahan lang po nila ako sa Malasakit Center, table 4. Nasa labas lang po ang opisina ang table natin. Mabilis lang mahanap. Ayun, Micah, napakinggan mo si Miss LB. Sagot Opo. ng Ako Bicol. Wala kayong alalahanin dyan sa ospital. Anong masasabi nyo? Maraming salamat po kung gayon man po ay naway marami pa kayong matulungan na nangangailangan. At Miss sobrang Remy? hirap na. Yes, Miss. Andyan pa pala si Miss LB. Ilang araw na po yung pasyente naka-admit dito? 12 days 12 na days po. 12 na days daw. na. 12 days. Tanong patanong lang po, Miss Remy, kung nakakuha na sila ng food assistance. Hindi pa rin. Hindi pa po. raw. Mayroon po social worker sa area nila, sa ward nila. Pa-interview po sila. Pa-assess if qualify sila sa food assistance para mabigyan po natin dito sa Malasakit Center. Ayun, opo. Ayun, sige. Pinakamaganda hanapin si Ma'am LB. Magpaalalay doon. Ano? Paalalay na lang, Okay. ano? So, Maraming salamat, Ma'am LB. Mabuhay ka. merong food Yes assistance po, na good ibibigay sa inyo. afternoon and mabuhay tayong lahat. Okay. Mabuhay ka, Miss LB. Eto, tanggapin nyo itong financial assistance para naman sa inyong pang-araw-araw na gastusin. Maraming salamat po, bukod ma'am. dyan, may food packs pa na handog ang palatuntunan ito ni Congressman Saldico para... Saan ba kayo tumutuloy dito? Ay, kumbaga nasa ano lang po kami, waiting area. Nasa waiting. Ayan. Oo. So, ayan, bitbitin Okay. mo yan, ano, tapos yan, wala ka na din problema sa hospital bill. Maraming salamat, ma'am, sir. Naiiyak ka. Naiyak nga po ako. Kasi hindi ko akalain na garni po may matutulong sa amin ng ganyan para sa kapatid ko. Maraming salamat po talaga. Ano yung tawag mo dito sa kapatid mo? Kuya po. Gusto kang mensahe? Kuya, kung naririnig mo man lang ako, gusto ko lang sabihin sa'yo, magpagaling ka kasi marami naghihintay sa'yo, yung aking ama, iyong kapatid, lahat ng ating kamag-anak, ang iyong asawa at ang iyong anak. Na ikay magpagaling na at ikay sana'y maoperahan na din po. Yun lang po.